Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana, Manny Moksaya.
sa serbisyo asin reparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manimok Seya sa Bicol Net TV. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, matsaka mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Boxing sa programa Serbisyo sa Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Ang sakundagan Serbisyo asin reparo. sa silangan, ang bulkan ngayon Serbisyo asin reparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan Diyos marhay na pagkaaga na Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad din Tabaco, Legazpi and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo, Kung sisay sa Indo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. sa Piña Francia, sa Good morning! Magandang umaga, Sir Alberto Bonavente Bunto, Ma'am Rica Listana, kay Ma'am Nilda Chavez, kay Mercasia. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Martes. Tama, Tuesday na. Petsa 23 na kita kang bulan na September taon 2025. Kabayan po nindo sa indong lingkod sarong oras kita 7 to 8. Mag-oristorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apoy rayan kan sa mga pigpapaarabot man po nido digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. mayon is Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan September 23. sa Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre, duman man po sa may mga okasyon, na naman pong klaseng okasyon yan. O, din agad nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana.
Duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay natabi ka mo. Ang bulkan Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan tasya masana po nakakaram kaya. Amen. ay Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa paniwago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. sa banwi Paki-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibon tangani pong de kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saymo. kayan daypan Patawad na kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. ay makagaon Lord, purutol si Timo patawad. as naturus layak Sarabay tabi kita. ibisi Amen. Serbisyo Asin Reparo. sisay pat Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutan at tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live! Kanyang pong Aldaunin Martes sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. parang kumakanta Sa pangaran niya ni Maestro Niladto na samuyang GM si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. ang naginibok Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. akong kana And syempre mga tugang, bawal man tabi ang kidit. And bawal man po ang may stress. sisa ko Sa mga panahon po tabing ini. Bicol Net TV. Akat kato ng panahon. Martes na tulos tabi Merkasiya. 23 na kita. Pira na sa nang aldaw bago magpasko. Pira 94. Tama ba? 93 o 94? Pasko na, Sincha ko. Sana day kita pag rapunggason ki mga makukusog na bagyo. Pag-arog pati kaning madali ng Pasko na Sincha ko. Day talaga nanggada pwedeng day agihan ang Bicol region. Sabi nga ni Boss Karipa, digding nga sa Bicol. Nagpapamahaw nga kami dito kay mga super typo. Kabos ngayang bagyo. Minagi na digdi sa Bicol. Mga burbag yun indo ngayon dyan sa indo. Dahil lamang yan digdi sa mo. Inay. Tabi mga tugang, makiki-update kita dyan sa Pag-asa. Kaso super typhoon Sinando, medyo parayo na sa nasyon. Pero igwakipig paluwas ang Pag-asa kay ning La Nina alert. Itinaas na po kang Pag-asa na posibleng ang La Nina mapuon ngunya na bulan kang Oktubre sundo na Disyembre. Posibleng mga mas mangkukusog na bagyo asin pag-uran ang pwede tang mamatian. Inay. Ining pigbabantayan na LPA mga tugang, pag naglawg sa Pilipinas maging bagyo, aapo doon ining upong. Pampiran ining bagyo. Sabi mga tugang kang DILG sa mga nagparibok duman sa Mindiola, mga terorista.
Kakasuhan tabi nin arson asin terrorism. Dapat karasuhan nga ning magkaraya, magkahiridap. Dakol na bagan mga istorya naman. Susaro pala naman na nagpupugawak naman na nagsabing ibaba ang presyo kang fishball quick. Utoso ina. May problema sa pag-isip sa sayang aki. Kaya lang inarestuman kang pulis nananggapo da. Ailing mo na yan. Kadakol na mga istorya na. So minor de edad na uminabas kang bolt duman sa Hotel Utos. Ano nga yung Hotel Utos? Oto na arestar naman. Sabi baga ni Yorme Escomorino, day ka mong ligtas digdi sa Manila, tapay ngurag digding CCTV. Ala ka mo. Day ka mong ligtas nga digdi, palibot ki CCTV digdi. Pati sa mga nagraot kan so traffic lights. Nako. Rimati ka mo. No. Ganyan mahiribi-ibi ka mo. Yan. Yan ang magkakuruan nindo. Sige tayo tabi mga tugang sa tuyang mga pag-re-restoryahan naman ngunyan. Na puwera kaning dapat iting sa tuyang mga opisyales kaipuhan na dapat naka-alerto na kamo dapat nakapaghanda na kamo. Uni na. Para laog na naman sa mga matitindi, mga makusugpatan mga bagyo. Kaya kaipuhan kan sa tuyang mga lokal na gobyerno na maghanda talaga. Yo, tabata day pa man nagkarayos baga sa mga flood control baga inarabas. No. Ay, hinda. Sige tabi mga tugang alas 7 14 pa sana. Ma'am Joy. Alas 7:14. Tama tinaram ko. Alas 7:14 tabi Ma'am Joy. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Good morning tabi sa mga taga Istansya Malinaw. Diyan ka Ma'am Joy. Ano lamang tabi Ma'am Joy, may sinapot pa. Gari sige mo man sa nanrabas naman. Grabe ang paginguha ko ngayon, oy. Siyempre baga ngayon, malipot-lipot na. Kaginguha lamang ngayon kita, taba ka lamang ngayon magpasko. May magtagapainit lamang sa to. Ano daw tabi Ma'am Joy kung gusto mong mainit, diyan ka sana sa dapog. Sige mo sana subong. Ayo. Kung dahil ka na may susubong, magsap na ka dyan kitubig na mainit, painiton mo. Tayan, sigurado mairinit ka Hinda ka ngayon. Paparahanap ka sa mga mapainit, bayan na ka. Jumang ka sa dapog. Gumatong ka dyan. Yan. Siguradong mainit talaga ang mangyari sa imo. May mainit na tubig ka pa. Alas 7:16. Sige daw tabi mga tugang takuan daw tabi mo ng linya kang Pag-asa. Taon ni may pigbabantayan kitang LPA. Ang sabi palaog pa sana sa Pilipinas sa PAR. Sige, good morning tabi Pag-asa. Yung latest update as of 5 a.m. sa binabantayan pa rin nating bagyo na si Super Typhoon Nando na may international name na Ragasa. Makita po natin as of 4 a.m. huling lokasyon po ng mata na yung sentro ng mata ng bagyong Nando nasa 265 kilometers kanluran ng Kalayan sa lalawigan ng Cagayan. Taglay niya yung pinakamalakas na hangin nasa 185 kilometers per hour malapit sa gitna. Pagbugso
so nasa 230 kilometers per hour. Mapapansin po natin humina po or bahagyang humina yung bagyong Nando bagamat nasa super typhoon category pa rito as we speak. Ito'y kumikilos pa kanluran sa bilis naman na 20 kilometers per hour. As of 5 a.m. naman po, habang pinapanood nyo po itong live na ito, ay nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Nando. Samantala, patuloy pa rin yung pag-ilaw ng southwest monsoon kaya malaking bahagi pa rin ng Luzon kasama yung Kabisayan ay makararanas ng medyo maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Sa mga kababayan natin sa Mindanao, ang inaasahan natin ay mga isolated rain showers and thunderstorms lalo na sa hapon hanggang sa gabi. Samantala, minomonitor pa rin natin itong low pressure area na maaring pumasok po ng Philippine Area of Responsibility ngayong araw at sa kasalukuyan naka-high chance, ibig sabihin malaki na yung posibilidad na ito ay maging bagyo within 24 hours. So posible po ngayong araw, earliest po today, latest po by tomorrow, early morning, may magiging bagyo itong binabantay nating low pressure area. At kung sakaling maging bagyo po ito, tatawagin po itong Opong. Narito yung latest track ng bagyong si Nando. Sa ngayon nga po, nasa labas na ito ng Philippine Area of Responsibility. By tomorrow, nasa 475 kilometers ito kanluran ng Basco sa Batanes. And then po after 24 hours, ito ay nasa 680 kilometers west ng Itbayat sa lalawigan ng Batanes. Makikita po natin, inaasahan natin ito kikilos papunta po sa may southern part ng China. So maapektuhan po nito yung katimugang bahagi ng China. At ang ating latest po pagdating sa mga tropical cyclone wind signal, as of now po, signal number 3 sa Ilocos Norte, northwestern portion ng Apayao, gayon din sa northwestern portion ng mainland Cagayan kasama yung western portion ng Babuyan Islands. Kahit po nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Nando, posible pa rin na may mga lugar na kung saan nakataas yung tropical cyclone wind signal sapagkat malaki din naman po yung bagyo, so posible pa rin na yung mga kaulapan na dala nito ay magdala pa rin ng mga pagbugso ng hangin at palalakas din ng mga pag-ulan. Samantala, signal number 2 sa Batanes, nalalabing bahagi ng Babuyan Islands, northern and central portion ng Cagayan, nalalabing bahagi ng Apayao, kasama rin yung Abra, Kalinga, western portion ng Mountain Province, northern portion ng Benguet, Ilocos Sur at northern portion ng La Union. Signal number 1 naman sa nalalabing bahagi ng Cagayan, kasamang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, gayon din northern central portion ng Aurora, the rest of Mountain Province, Ifugao, rest of Benguet, the rest of La Union, Pangasinan, northern portion ng Zambales, northern and central portion ng Tarlac at ang northern and central portion ng Nueva Ecija. Yung susunod po na update natin as of 11, mamaya pong 11 AM, posible pong mabawasan na significantly yung dami ng mga lugar na may tropical cyclone wind signal. But again po, kahit po nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility, posible pa rin yung mga ilang lugar na may nakataas po na tropical cyclone wind signal. Mag-ingat pa rin po yung mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mga lugar kung saan nakataas pa rin ang signal number 3, signal number 2, posible pa rin yung mga pagbugso ng hangin na dala ng bagyong si Nando. Samantala, so ito po yung hangin. Pagdating po sa ulan, sa dami ng ulan, ine-expect pa rin natin ang mga malalakas na mga pag-ulan lalong-lalo na sa may area ng Ilocos region. Posible pa rin yung moderate to heavy rains, particular na sa nalalabing bahagi, kasama po yung Cordillera, nalalabing bahagi ng Ilocos region, sa Cagayan, gayon din sa Zambales, Bataan, Batangas, Occidental Mindoro. Ito naman ay dulot ng southwest monsoon o habagat. So posible pa rin makaranas ngayong araw itong mga nabanggit na lugar ng mga hanggang malalakas na mga pag-ulan. Bukas, araw ng Miyerkules, epekto pa rin ng southwest monsoon o habagat at posibleng makaulapan pa rin na dala ng bagyong Nando. Inaasahan pa rin natin hanggang yung malalakas na mga pag-ulan sa may bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Sa mga kababayan po natin, lalong-lalo na nandito sa may kanlurang bahagi ng northern and central Luzon, iba yung pag-iingat pa rin po pati dito sa may western section ng southern Luzon. Posible pa rin kasi yung mga biglaang pagbaha, mga flash floods, paggunang lupa or landslide, lalo na't ilang araw na pong inuulan itong western section ng northern and central Luzon. Posible pa rin po ngayong araw, sa September 23, yung mga pagbugso ng hangin sa malaking bahagi ng ating bansa, dulot po ng southwest monsoon o habagat. Sa mga susunod na araw, posibleng medyo mabawasan na po yung mga lugar na may mapagbugso po ng hangin, dulot po ng hanging habagat. Sa ngayon po, may nakataas pa rin tayong gale warning sa mga baybayin ng northern Luzon. Makikita po natin sa may area ng
Ilocos Region at gayon din dito sa may Cagayan. Nabawasan na po yung mga lugar na may gale warning at medyo bumaba na rin yung inaasahan natin na taas ng alon ng karagatan. Bagamat mag-ingat pa rin po dito sa mga lugar kung saan nakataas yung ating gale warning sa seaboards ng Northern Luzon. Delikado pa rin maglayag yung mga maliit sa sakyang pandagat at mga maliliit na mga bangka sa mga baybayin po ng Hilagang Luzon dahil inaasahan pa rin natin yung malalaking pag-alon. Ito po ay dulot pa rin ng bagyong Sinando. Meron pa rin tayong as of 2 a.m. na nakataas na storm surge warning. Posible pa rin po yung malalaking hampas ng alon sa mga baybay dagat, particular na dito sa may area ng Batanes, Babuyan Island, silagang bahagi ng Cagayan, northern portion ng Ilocos Norte, at yung northern portion ng Ilocos Sur. Posible pa rin yung 1 hanggang 2 metro naman sa may central portion ng Ilocos Sur. So kahit pablayo na yung bagyo, posible pa rin yung malalaking pag-alon dito sa may area, sa may baybay dagat po. Posible pa rin magkaroon ng mga daluyong, no? Kaya iba yung pag-iingat pa rin po. Hanggat maaari ngayong araw, iwasan nyo muna pong pumunta sa mga beach ng mga nabanggit na lalawigan dahil nga posible yung maging delikado po dulot po ng daluyong o storm surge. Ito yung malalaking alon ng karagatan na maaring umabot po sa mga baybay dagat. At as of 5 a.m., may nakataas po tayo ng mga heavy rainfall. Yung heavy rainfall warning, ito yung inaasahan nating malalakas na pag-ulan sa susunod na 3 oras. So dito po sa Northern Luzon, naka-red heavy rainfall warning sa Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, orange warning sa La Union at Abra, habang yellow warning sa Apayao, particular na sa bayan ng Kalanasan, gayon din sa Pangasinan, Batanes at ilang bahagi ng Cagayan. Dito po sa may National Capital Region, yellow heavy rainfall warning naman sa Zambales at sa Bataan. So hanggang alas 8 po ito effective po. So posible pa rin makaranas ng mga hanggang malalakas na mga pagulan, lalong-lalo na yung Zambales at Bataan. Habang yung nalalabing bahagi ng Central Luzon, gayon din yung Calabarzon, inaasahan natin mga light to moderate rains na lamang sa mga susunod na oras. Ngayong araw po kasi inaasahan natin significantly mababawasan na yung malalakas na mga pagulan, di ba na lamang kapag may mga thunderstorms tayo, dahil po yung epekto ng southwest monsoon ay significantly mababawasan na po. Bagamat yung area nga ng Zambales, Bataan, posible pa rin medyo maulan sa araw na ito, dulot ng hanging habagat. Balikan po natin yung low pressure area na ating minomonitor. So ngayon po makikita natin high chance or malaki na yung posibilidad na ito ay maging bagyo within the day at papasok na rin ang Philippine Area of Responsibility sa araw na ito. Base po sa ating mga latest na data, posible pong baybayin nito itong karagatan po ng Pilipinas at posible pong maapektuhan sa ngayon po itong area ng Eastern Visayas, Bicol Region, gayon din yung Central Luzon at Southern Luzon. Again, pwede pa rin naman po itong magbago lalo't wala pa tayong track. Pag naging bagyo po ito, saka po tayo magkakaroon ng mas certain na track or kung saan po dadaan itong magiging bagyo na kung sakali po magiging pangalan niya ay Opong. Kaya po tumutok po tayo sa pag-asa. So inaasahan kasi natin na kung maging bagyo po ito towards the end of the week, magiging maulan na naman sa malaking bahagi ng Central Luzon, Southern Luzon, kasama yung Kabisayaan, kasama din dyan of course yung sa Metro Manila. Again, tumutok po tayo sa update ng pag-asa. Meron po tayong X, Facebook, YouTube at sa ating mga websites pag-asa.doc.gov.ph at panahon.gov.ph. Lagi po tayo nagbibigay ng real-time update, no, lalo na sa mga minomonitor natin ng mga iba't ibang mga weather systems. So meron po tayong yung bagyong Nandon na kalalabas lang po ng Philippine Area of Responsibility, ang southwest monsoon na habagat sa particular na sa Luzon at sa Kabisayaan at yung low pressure area na minomonitor natin na posibleng pumasok ng Philippine Area of Responsibility ngayong araw at posibleng maging bagyo within 24 hours. So live po na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako si Obet Badrina. Mag-ingat po tayo lagi, maghanda para sa ligtas na Pilipinas. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ano? Si Super Typhoon Nando, nasa luwas na kang par. Kaya lang ang nagpapaoran-oran sa tuya, iyo po ang habagat.
Ining pigbabantayan na LPA kang pag-asa na posibleng lumog dangon yun daw. Nagdakula tabi Ma'am Joy Sutiansa maging bagyo. Nako. Ang dalagan medyo pasiring sa Bicol. Ma'am Joy. O yan, reparo. Magreparo, magpreparar, orawang hurayo pa. Naging nagdakula so chance sa maging bagyo ano. So kunya na daw posibleng maglawg na sa par, and paglawg sa par magiging bagyo na yan. Apo doon yan na si Upong. Medyo nahahagip kita sa Bicol ano. O yan. Anang maray ka ning gibuhon. Ma'am Joy. Ma'am Jonah Capital Angkin, good morning. Ako daw, gusto ko doon mga apelyidong araw kani kanya, hindi akin. Yun mo yan. Inian mapagbigay, mga organi apelyido kanya. Kung makasadiri ni ang apelyido kani akin. Ayos ang apelyido niya kanya. Hindi akin. Kaya ni magpalipat na apelyidong kanya. Ma'am Joy. Alas 7:28 na. Serbisyo asin reparo. Pasalamatan tanamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuhayan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Anapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager kang MBY Dormitory Madali sana yan dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City. So mga naghanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Ailey, ingat tabi pirmihan. Welcome back to Japan. Siyempre magatugang ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Pusbilo, ABC President Cap Art Abila, Kang Malinaw Albay. Siyempre yaon man dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet. Yan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Hoy, Martes palan ngunyan, may mga sesyon May sesyon ang Sanggunian Bayan kang Bakakay, Sanggunian Bayan kang Malilipot, dyan sa SB Malinaw, Iguama. Then pa may mga sesyon pag Martes sa Tabaco, Panluzod, Guaman. Kaya pag-arog kening Martes mga tugang, bisian sa tuyang mga honorable. Sige, good luck sa mga sesyon. Alas 7:31 na tabi Ma'am Joy ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po magali mabalik po ang programa makalipas lang po ini. Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Taiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK
RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Antabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy, asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:32 na ang satuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sida. Madali yung sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang sana sa Legazpi City, sa Naptabi Kidor. Diyan na po ako sa po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Siring man mga tugang ang oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Abela. Sabay dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Yo! Sige po mga tugang mga kabayan, balik po ang sa indog lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Yan pong aldaw kita nin Martes, pet sa 23 na kang bulan na Setyembre taon 2025. Ilang days na sa natabi bago magpasko. Ma'am Joy. Wala ma. Mapasko na Cynthia ko. Sundo tabi kita alas 8. Kaya no papigalata. Doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi mga tugang tala 7:34 na tabi Ma'am Joy. Ha? O ni kaya sabi kang Pag-asa DOST ta panahon na ngunyang kang so tag-uranan, posible da tabing mga makukusog na bagyo, uran ang mamamatian ta. Yo. Sabi digdi posibleng mas dakol na mga pag-uran asin bagyo. Ha? Ta ipigtaas na po kang DOST Pag-asa ang La Nina alert dahil igwa po ki 70% na posibilidad na magkaigwatabi nin La Nina sa nasyon. Puunda tabi na upon sa bulan kang Oktubre hanggang tabi sa Disyembre. O ngunya na taon tabi Ma'am Joy. Ibig sabihin tabi Ma'am Joy. Ngunyan nga ni baga nag September pa sana rin. Nagpupuo na. Pag sinabi mong makusog o dakul ang mga paguran, tapos mas madakul ang mga tsansang may igwakibagyo, ang magiging mangyari kan tabi Ma'am Joy, perming malipot ang panahon. Malipot-lipot siyempre pag oran-oran malipot-lipot Ma'am Joy. Pundang Oktubre hanggang Disyembre.
Sabi ni Ma'am Joy, magkapi na sana ngaya kita, Sir Mox. Maringay kayo, magkapi-kapi sana. Diyo. Oh. Dulot kay ni, posible na tabing mas dakol ang karaniwang dami ng bagyo na pwede na tabing mas dakol. Mas dakol kasabay ang uran. Nahiling mo na yan. Ang sabi mga tugang kang DOST Pag-asa na maabot na tabi sa 15 bagyo ang inaasahang papasok o kaya posibleng mabilog sa Philippine Area of Responsibility puon ngunya na bulan sundo tabing Pebrero sa masunod na taon. Yugon mo yan. 15 ay balik ko ta kong 15 basta day man distruso. Ano tabi Ma'am Joy? Day balik 15 basta day man distruso, umagi sana pakaagi matunaw mag-record maglayas na sa Parkang Pilipinas nga hindi kita madiskuido. Yo. Oh, so iyan tabi mga tugang ang sabi apod Kenny 15 bagyo da hanggang man sa Pebrero kapira na sa nagitang bulan October, November, December, January, February 5 bulan 15 na bagyo permisa na kaya ni tabi Ma'am Joy malipot ang panahon ta na kung magpaparauran malipot permi sige sana anini sabi kay itong subarkada ko sige ko sana bagagayaong apod kay ni lukob ano ka manok di ba ang naglulukob manok huli bagangaya ako naglulukob sige sa nanlukob pag arog ka na mauran-uran ano mapagparagibuhon mo pag mauran dahil ka man makalaba dahil ka man makarabas tamauran magarabas ka man madudumog ka problema maray ngayon kayo ni tabi Ma'am Joy maglukob sana hindi man yugon mo yan yugon mo yan magpaparalukob sana pala hindi po makakasabay ka ma'am sige si Sir Tony nani okay di iyan mga tugang ang sabi na ngaya magpapara lukob sa na ngaya sige tamay report na kita dyan sa luwas nasa linya si Sir Tony sa ibong na linya may ganap dyan sa Bakakay Albay. Sir Tony maray na aga sa imo please come in. Yes, Sir Mox, good morning po and good morning man sa tuyang mga paraan kabay. Yaon kita digdi live sa Banuan kan Bakakay. Ngunyan pinagsasagibong aning coconut planting digdi sa Banuan kan Bakakay. Siyempre sa pangingenot iyan, sabi ko na nga ni inot bagang pinaggunamitan ni Councilor Juncao. Siya ang yung baga proponent. And may siyang tanong makakasabay tanong yan ang representante hali sa PCA sa Philippine Coconut Authority presenting ng digdi na pagkaaga and digdi sa pinagsagibong tree planting mo dyan yaon man digdi kasabayan mga personalis man kan Philippine National Police, DFP, and iba pang mga organisasyon na nagtalabang-tabang dati Mox hindi po sa pagtatanong ng pagkaaga. And kasabay dyan to clean up
kasabay na yan na pinag-ibungan niya na pagkaldaw. Aha, okay. Sa ano yan, dyan ang sa mga coastal area kang Bakakay? Roger to na tabi sa mo. Sige na. Hello, good tabi sa mo, ano? Kumusta mo lang audio pa? Okay na. Very good ang audio. Very good. Hello, good tabi sa mo, ano? Si Ma'am Fran. Ma'am Ay, Ma'am Karen, kan halos sa Philippine Coconut Authority. Pangalimos may isihan na tabi sa mo, ano, ang bilog na detalye kay ining aktibidad na pinagsasabihin niya na pagkaldaw. Ma'am, good morning po. Si Manny Moxeya po sa Bicol Net TV. Hello ma'am, good morning Tabi ma'am. Hello po, good morning po sir. Iyo po, live po kita ma'am sa Bicol Net TV ngunyan, nahiling ka po and kumusta po, anong activity tapok ngunyan dyan sa Bakakay Albay? Sir, good morning. Ako po sir si Engineer Karen Lunas Rodolfo. Para po siyang senior agriculturist po sa PCA Albay Catanduanes. So ngunyan pong activity, part pa din po ni kang activity po kang ano po ni President Bongbong Marcos regarding po sa 100 million coconut tree planting, and tamang-tama po nasabay din po yung sarong ordinansa kang sa tuya pong munisipyo kang Bakakay sa panginginutan po kang sa tuyang Committee ng Agriculture na si Kagawad Juncao. Ini pong saro ni dang ordinansan ipinasa para po sa tree planting activity po sa gabos po na coastal barangay kang Bakakay. So ang participants ni po digdi ang pagtao po kang mga coconut seedlings regarding po na available po palan sa Samuya pong opisina. Sangon yan po ang available ta po yung tiga-apod na po na local toll kasi mas magaling po inibigay sa gilid po kang dagat. Ang mga nyog tabaga po base sa obserbasyon na pag nasa gilid po kang dagat, hindi po sumabubunga. Naobserbaran ta po ito. Kasi po ang fertilizer po kang sa tuyang mga nyog, ini po ang asin. Kaya po, magaling po na sa mga sa coastal area, pwede ta po itong panuman. Magiging shed man po ito sa mga fish plant, pero minsan po, naiisip ka din po na may diet na hazardous too. Lalo na po kung namumunga na ini. Apo. Ang tatmuya na lang po dyan na pakihuron, iiwasan ta na lang po ito o kaya din po para may iiwasan ta po so harani sa poon kang nyog o kaya din po may mga iba po kaming sigigibo para po di man po makadistroso sa kayao na nakisirong or nag-aaragi. Ipapahali ni po ang ibang bunga para din po kung may mahulugan, may paghulog, di man pong ma-aksidente. Pero kung pag-iistoryahan ta po ang mabubuhay ba sa gilid kang dagat ang mga nyog na itatanong ka? Posible po. Kasi po ang mga nyog na sa gilid kang dagat, hindi po sa mga nyog na mga mabubunga. Ano nga ni Tabi ma'am mga podkan mga nyog na ano yan na parang native o ano? Ang variety po ang pinag-iistoryahan ka. Ang variety po na pagtanong yan sa mga local toll po na makukuha po digdiman sa na po sa tuyang lugar. Okay. Po sir, base sa obserbasyon, tiranang bagyo po ang uminagi, nakatindog pa po sa mga nyugta. Tama. Kaya po ang mas magayon pong itanom, so tested pa naman din po. Iyo po. Mga pirang pidaso po ngunyan ang itatanong ngunyan aldaw Tabi dyan sa lugar na yan. Ang request po kang LGU na hagad po sa Muya, nasa 200 yung initial, dadagdagan ni pa man po girariin ni as long as may available pa po kaming coconut seedlings na ready po for tree planting. Kasi po, depende po yan sa Samuya kung may available po kami na pwede pong i-allocate para po digdi sa ordinansa kang Bakakay. Actually po, kang mga nakaaging bulan, nagkaigwa po digdi sa meeting and okay man po ang Samuyang division chief sa pangunguna po kang Samuyang division chief po si Engineer Sofia Bukad na okay man po, matao man po kami as long as mag-request po and available po ang coconut seedlings po sa Samuyang opisina. So sangon yan Tabing aldaw Tabi, Madam Engineer, anong barangay na nasasakupan kayo na tigtatanuman ngunyan?
Anong barangay po yan? Pardon, sir. Anong barangay? Ang barangay po, bali po ang priority po muna ngunyan, initial na activity. Kasi sa barangay 1 to, sabi na po, barangay 3 na po daw ining na titindugan ko. Kasi bago po kami kanina, mga 7, yaon pa kami sa barangay 1, ngunyan po, yaon na po kami sa barangay 3. Very good. And lahat daw pong beach front, ayun, base po sa ordinance, lahat pong beach front po kang Bakakay, sa tuya po itong tatanuman sa mga nyog. So, perang rayukan dyan sa sa Dalampasi, yan ang tindugan mong iyan. Perang distansya kan ang pagtanom, hali duman dyan sa may pig-uukulan bagang iyan. At tapos, perang distansya kayo. Ayun po siguro mga 3 meters po gayud ang distansya hali digdi, pero po ang ni po nasa isog pa man. Kaya lang po medyo taong pa, kaya po nag-isog kami digdi sa medyo daipong tubig. Ayun, oo. So, yan tabi ma'am, dahil man yan aagihan nga. Kasi ikaw ba kita programa man sa tuyang gobyerno na itong sa mga coastal road, dahil man po aagihan yan? Ipahiling ni po sir yung coastal road, sir, pwede ko mapiling. At naman ka po sir sa coastal road sa una sa medyo po may distansya pa. Ayun. Ano man pa po sir si coastal road. Ay tama. Oo, yung nga natig-isip ko tama kaya ko agian kang coastal road, sayang kan sa pagtaranom, aliun man sana, di ba? Day po siya. Sa baba po kung coastal road. Ayun. And may man din po, bali survey man din po ini siguro pag approve ng ordinance kung saan po ini itatanom. Basta po ang po duman sa ordinance na pinasa po kan sa tuyang councilor Juncaw, ang participation ni po duman si pagtao po kang coconut seedlings sa itatanom po sa coastal barangay kang Bakakay. Yan ang opisina po nito yan na Philippine Coconut Authority. Halimbawa, may ibang mga LGUs na gusto man magtaranong karugan. Anong proseso? Pwede bang maghaga din sa opisina po nito? Opo, pwede man po mag-request si coconut seedling. Ma-update man po kami kaan kung meron siyang available sa Samuya pong nursery. Kasi ang mga nurseries nil po ngunyan, may mga allocation na po kung saan po siya itatao. Kung meron pong sobra, kasi hindi man po baga lahat ng nyug may man po yan. Bawa nagpatubo ka ki 143, hindi man lahat yung 143 mabubuhay. So may mga sobra man talaga po kami na allocation para po in kaso may mahagad po ki seedlings, pwede po, may maitatao man po kami sa indang. Or pwede man po kaan magkaigwang activity din po, or ang LGU Bakakay, pwede man po kaan magkaigwa ki project na sila po ma-provide ki mga planting materials para po digdi sa activity na hindi po na sa ordinance ang ini. So sa ang opisina kang PCA, so pantanom sa na talagang nyog ang Opo. So sana gibuon man ini kang ibang mga LGU magibo ki resolusyon taganing maipasa na diyan sa opisina nindo, at least makapareserba na sinda kung dai pa man. So at least may magigibo na sa opisina nindo na halimbawa sa sarong LGU man may plano man arog kayan, so pwede na sila mag-submit kan resolusyon diyan sa indo pong opisina. Opo. Ayun, very kasi good. normally po kasi sir, siya, may mga target man po kami per municipality. Ayun. Kaya may mga allocation po kami na baka po hindi ni mabigyan lahat kasi po may mga target po kami per municipality. Ayun, tabi. Salamat ma'am sa oras mo. Yes ma'am, go ahead. Sige po. Yes, sir. Pero sir, bago po ang gabo sa mahagad man po ako na oportunidad, pagpasalamat po sa LGU Bakakay na tinawon po kami ki priority and maging party po kang activity ng dangon yan. Sa ngaran po kang regional, sa tuya pong regional manager kang Philippine Coconut Authority Region 5, si Attorney Marlon M. Terado, ang samuya pong acting division chief nun yan, si Accountant Sir Koy, apo yan. Ako po sa Philippine Coconut Authority, Albay and Catanduanes Provincial Office. Nagpapasalamat po kami sa LGU Bakakay, Dismabalos po. Apo, sige ma'am, salamat sa oras mo and ingat tabi ka mo, mabuhay po kamo tabi madam.
Salamat, sir. Okay, sige Sir Tony. Magayon ang programa ko niyan dyan. Yes, sabi sa Mox. Narayo pala nanduman sa itong sa coastal road, ano. Kuhaan kakidirit na tailing ko sa imo. So, naging distansya. Tailing pagtanong ganyan. Kung ito katabi sa Mox. Ayun na yan. And ito duman so, pigapod kang gusto tinampo. Okay. Dahil ang gano'n tabi sa Mox, Narayo man pala. makakaapit ka. Sa maabot na panahon, dahil ang gano'n makakaapit ka tabi sa Mox. Digdi sa nasabi na ng gala. Si Municipal Councilor Jun Cao, baka ulay ka siya bagaan na proponent kayo. Hindi ka tabi ay kasi pa. Sige daw. Ito ba itango din na pagkaaga? Kason, 200 na puon kanyog ang tarapalan kang PCA ko niyan. Ipasa ko na tabi sa Mox sa linya kay Municipal Councilor Jun Cao. Sige daw. Cons, good morning. Good morning, tabi Cons. Sa mga katagan tabi dyan sa imong istasyon. Iya tabi. At least na-realisar na so mga plano mo ade. So ordinansa mo ngunyan na-realisar na ngunyan na pagkaaga tabi Cons June. Iyo po, sir, kay po ang talaga ang political will. Mas kanang di mo ordinansa pagdaay sa buot mga ipatupad po yan, warang mangyayari. Kaya po inunuwa mo na mangyayari para magpuo na kaprogreso manuwaan sa bakay. Sabi ni Madam Engineer Karen Casubago, ang tigtanong pala dyan ng mga nyug. So nagbuburo nga palang tabi ang Cons. Iyo po. We are not after the production of the coconut tree. We are after the shading to boost the tourism industry kan baka as in digdi po sa magkaigwaki sa environmental issue po digdi. Ang dahilan ko na. Diyan sa ordinansa mong iyan, ano ang nakapalaman diyan? Si kanan magme-maintain kaya, magreparo kaya mga tinanom na yan? So mga sa kuya papapunang mga resort owner na so tapat po ninda sila naman mag-maintain. Magkakaigumagpirma po sila duman na dapat pagbalik me dahil nawara dyan mandinar nila tumalubo talaga yan. Ayun, takong alimbawa baka mag-iriwa lugod pag nagprodukto na yan, may magkuha kong sisay, baka may magtirigbasan kang tabi, Cons. May monitoring ang barangay council po ini. Itatapta po ang barangay. Kaya nga ni bigay ko na agani o ng Sigma Fraternity, Tau Gamma, Acro. Gusto ko na mag-gusto ng awareness bigay sa mga programang RPN. Tama. Kasi kung deki may magkokontrol dyan, baka may mag-iriwa lugod ko bata baga kita pag nagpo-produkto na, kanya ka sa diri na nindayang gabos. Iyo po, dapat to na edukar talagang maray na ini mapo na pagkabanggi pag ini umulang ikaw pero sa mga resolusyon na minute na po kana municipal banwa sa bagay na pagpailaw kay ni yun magayon ni pagkamalubo na ini ko na mas tibanggi na kung magpapasar digbe iyo tapag medyo nagralangkaw na yan daw day pa nagbunga tapos lagan man ki mga magayunon magpurpasyar diyan tabi konsyal June. Ang coverage po kan ordinance ng all coastal areas kan Banwaan kan Bakay. So magkupundi ko sa barangay 1 bilang pilot barangay going to Hindi and Sugod areas. Then pag na address nila po ang bilog na mainland, dumang po kami sa isla. Ayun, so magiging gari little Boracay na dyan pag inkaso pag-abot ki panahon tabi, Cons. Iyo. Kaya dakol na po ay araw kayo na magdagagwapagan silo development plan. Magayon na po na dakol na magiging pasyaran ng Banwaan ng Bakay. Okay, sige tabi Cons, minsay mo po sa mga nakantabay sa tuya, lalo na sa mga taga-Bakakay. Sa mga taga-Bakay po, hindi na po na sarong bagay papahiwatig na dahi ko po sayang ang botong tinawin nito sa kuya para gusto ka magtrabaho ang masunod po kami ang sa basura MRF kaya nga po may abandoned lot project sa Banao nagibo na po ako ng resolusyon na dapat ipaggamit po sa mga local farmers na inipagtanuan po lalo particularmente duman sa mga farmers sa Barangay Banao. Okay. Ini po sa former dam site po ini na nakatiwang-wangon yan. Sayang man ang 3 hectares na magayuno na technopark po ini. Apo. Sige, so yan ang tigigibo mo nyan dyan sa konseyo naman.
Iyo po. Very good. Dakol kitang mga more or less 10 ordinance na one approved. Ini maabot na semana. Siguro sa road na ma-approve na. At na second reading na po. Di ba Martes ang session man nindo dyan? Ang regular session? Iyo po, at yan po, mga 9 o'clock. 15 na po. Apo. Sige, salamat tabi. Cons June, Kao, sa oras mo and mabuhay ka tabi. Okay, salamat po. Thank you very much sa mga listeners po. Sige tabi. Okay, sige. Sir Tony. Si Municipal Councilor. Sige, go. Siyan tabi sa mga sa Kikod ng Pag-ulay. Kay ako Municipal Councilor din ka. Itayin ko muna. So, presenting nagsasaragibo ng pagtanong ng pagkahanda. Bago kita mag-enter sa programa. Tapos na sa pagtanong. Tapos na. Nagtatanong pa? Negative. Ongoing kami sa mga. Ongoing. And nyo na pagkaaga pala pinaglalauban mo na maabot ang BC Gobernador sa probinsya Kangalbay. Okay. Magiging pagkinantunin pagtanong nyo na pagkaaga sabi sa mga. So, naamay sindano, naamay na magtanong, malapunda sa barangay 1 na sa barangay 3 na kamong niya. Roger, alam mo ba, pag siguro nga sa municipal din ka, talaga dahil pa nagpalaw kang manok, nasa luwas na. Orag may si Cons John na maabot ang panahon, gari little Boracay iyan tabi, Sir Tony. Kaya nga sabi talaga ni Sir Mox, yung mga nasayat kang panahon na daing natawan tulos yung pagkakataon na makatukaw bilang councilor, hindi sa Banuan kan Bakakay. Talibre masa ng pantanom dyan sa Philippine Coconut Authority. Di ano pa ma... Roger, sa inyo, wala ko na bagong ini Sir Mox na magkaiguan ng mga serbi. Sa Banuan kan Bakakay. Sa rood baga ini. So may mga pigdaga, yung baga. Tama, may mga... Yaon na nagpita din na maabot ang panahon talagang pag-siring kayo talagang magiging palindungan man ini and sabi na nga pag-abot ng panahon lalagyan nila yung mga pailaw gabi sa mga sige pag-abot siguro kang panahon na may mga ilaw na yan pwede na ako mag-dyan. Roger pero tinang madali man sila ini madali man sila pag turok ng bukan yung pagbuhay ka ng anyong na hindi katanong nila. Sabi ko nga ni sa Subago, naraman daw kay Engineer Karen na anyong pala pwede na itanong sisirin kayo ng klaseng daga. Ayun pala ng vitamina palang kan, garang fertilizer palang kan, maskad. Roger, kapag nauna na mga panahon, pag sinabing tubig alat, dahil mabubuhay. Kaya nung itong nakauran sa Engineer Karen, sa nainisiyan ta na pwede kang pala magtanong ninyog sa gilid baybayon. Ayun pagata, may mga nahiling man akong mga resort talaga na kadakol nga ning mga nyog ang mga tigtarano. May mga resort baga na may mga nyog. Sa inyo baga, yung niya, napig kinamumugtagan ba, ang daga din, yung halo ng baybay. Very good. Nahalo din sa dagat. Sabi ko na pinagadalan man yun and sabi na, pinisirma na mabuhay ang ako kiniklasing pala na hindi sa nasa binang area. So yan sabi sa mga ang mga dugang pangyayon informasyon, halili din sa kinokasyon, Tony Kilise with the Municipal Councilor Jincao and Engineer Karen Kana Philippine Coconut Authority. Thank you so much. Okay, sige. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi Sir Tony sa dugang na report gikan dyan sa Banuan kang Bakakay Albay. Maurag ngunyan so pigigibo dyan na coconut planting dyan sa mga coastal barangay sa Bakakay. Good morning tabi sa imo Ma'am Gina Malaguinho Cavite kay Sir Noli Camba. Good morning man sa imo Chairman Jodelyn Calyo kay Sir Lito Carillo. Magayon ini sana arugon maninik ang ibang mga munisipyo sa may mga coastal area. Pwede ba baga mag-request pa lang sa PCA King pantanom na nyog?
Dakulan tabang ini dyan sa mga gilid kan dagat, ano? Dakul baga manganyog mananggad sa may gilid kan dagat? Ha? Pag nagbunga may lumbod lamang. Oy, alas 8 na! Sa iba pang pagre-restoryanta, duman naman kita sa 10 to 11, so tama sana. Yung atyan sa radyo natin. Param na po muna kita digdi sa programa. Nakasabay niya to dyan sa luwas si Sir Tony, si Engineer Karen kang PCA, sa pangaran ni Madam Maylin, ni City Vice Mayor Ate Glenda, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Kapart Abela. Yan man dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet. Sa mga parantabay niya to, maraming salamat. Ay kasabay taman si Municipal Councilor John Cao yan sa Bagakay. Sa mga parantabay niya to, paki-like, follow and share na lang kan sa tuyang programa nga ning mahiling mangkagiba. No! Sige tabi, mga tugang paaram na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksaya, si Mr. Hulbutana tabi ni Saga naman. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos, dumo arigato. Iringat po kita, bye-bye. Asin Reparo. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.